Mayong aga, mayong ugto, mayong hapon, at mayong gabi nandun sa tanan ng mga master. Tara na mga master at simulan na natin ang ating pag-aarangkada sa kalsada. Bali, unang trabaho natin ngayong araw mga master ay Grab Express galing sa Alabang papunta dito sa may San Lorenzo, Makati. At after nun mga master, pinasukan tayo ng triple book dito sa may Grab Mart naman sa may anong tawag dito, Pinky's Farm. Mukhang maganda ang daloy ng booking ngayong araw mga master kasi maaga pa lang inakaapat na agad tayo. At ang kagandahan pa nga may long ride. Bali yung tatlong booking ko nga mga master na Grab Mart ay dito ko dinrap sa may Makati at saka dalawang Sampaloc. Sampaloc, Manila mga master ha. At dahil nandito na nga lang ako sa Maynila ay malapit naman ako sa aking kaibigan kaya pinuntahan ko muna siya dito, dinala ko tapos nagkwentuhan lang kami saglit, nagkape at umalis na rin agad ako. At saktong alas 12 nga ng tanghali mga master, pinasukan tayo ng double book dito sa may Chowking. Anong lugar ba to? Old Santa Mesa. Tapos dito nga ang drop off sa may San Juan City mga master. At syempre dahil hindi tayo taga rito, tambay-tambay lang muna tayo dito hanggang sa natagalan na nga at walang booking na pumasok. Kaya ang ginawa ko, bumabang na ako papuntang Green Hills, San Juan. At hindi naman tayo binigo mga master at pinasukan tayo ng booking na mag-asawa pa. Rosta Pizza at Sweet Ecstasy. At ang drop off na nito ay sa may Eastwood. Yung isa naman mga master ay sa Giga Tower nga lang, kaya saglit lang yung 157 na pamasahe mga master. At sa drop off ko nga sa Giga Tower ay nagkakalituhan pa kanil minimum kasi sabi niya since na umikot na lang daw ako ng daan kaya sabi niya doon na lang ako maghintay sa may sa may Uncle John. Eh nandun naman pala siya sa Giga Tower kaya natawa na lang ako mga master kasi nga nandun ako sa Giga Tower tapos bumalik pa ako ng Uncle John tapos tuloy siya humanap sa akin. At dahil nandito nga tayo sa area na malakas mga master, ipinasukan agad tayo ng Coco Fresh and Juice mga master at ang drop off nito ay halos nasa tawid lang. Yun nga lang, bawal naman tayo tumagos ng pader kaya umikot muna tayo para marating natin ang drop off. At pagkatapos nga doon mga master, tumambay muna ako doon sa Green Meadows sabi niyo. At syempre sinapyan ako ng katamaran kaya bumalik na ako sa Alabang. At hindi pa nga ako nakatambay, pinasukan tayo ng booking mga master, SNR Pizza and TGIS Fridays. Masarap magbiyahe mga master kapag sunod-sunod ang booking. Kaso nga lang minsan hindi naman araw-araw Pasko. Habang nag-i-step to the left, step to the right kaya ako dito mga master, nag-i-imagine ako na paano kaya kung mayaman ako no, sana siguro nandito rin ako nag-grocery, tambay, pakain-kain, di ba? Pero tapos na ang pagpapantasya mga master at na-pick up ko na yung aking order. Ay hindi ko pala order, customer pala yung pick. Ang laki ng pagong mga master, no? Kita nyo ba? Pasko na talaga mga master. Christmas na talaga ang dating dito mga master, oh. At sa punto nga ito mga master ay na-pick up ko ng aking delivery at tingnan nyo naman, parang tintol a person. Wow! Baka gusto nyo nga pala mga master ng uniform na suot ko, order na kayo, ilalagay ko yung link nila sa comment section. And that's it for today's video mga master. Mwah!